expecting the many people get experience in our golden baboy, real Korean BBQ. It's very delicious. Thank you so much. Yeah, we really enjoyed really? It. Really? Yes. Thank you so much. We will definitely go Mama, back have you heard? We have a mascot and it's so cute. Hi mga kalakwacha! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Cassie. And for this vlog, alam ko, lagi itong inaantay ng mga food warriors dyan, ang ating hashtag, Food Hunt Series. And for this vlog, ang kasama ko maglakwacha ay si... Marco Balanca. Si Marco Balanca. So, mag-subscribe kayo sa channel niya. Nandiyan ang link sa description. But for now, nandito tayo ngayon sa Golden Baboy Korean Restaurant dahil in-invite nila tayo para i-try ang kanilang samgyupsal. Actually, kaka-open lang nito this weekend. Oh, parang nung March 1 lang. Kaka-open niya lang. Dito to sa Quezon City, ito yung pinakabago na Korean restaurant. And kasi nabalitaan ko yung head chef nila. Naging chef talaga siya sa Korea, kaya na-inspire sila na gumawa ng restaurant dito sa Philippines. Kung gusto niyo malaman kung gaano kasarap yung samgyupsal dito, perfect na si Marco yung kasama ko kasi sobrang hilig niya rin sa samgyupsal. Samahan niyo kaming mag-food trip, please keep on watching. Okay, so bago ang lahat, binigyan nila kami ng gift. This is a very cute gold piggy bank. So cute! Sobrang cute niya! Gold baboy na may oa. Limited edition lang to. Tayo na kami kumain, kanina pa kami gutom eh. Lalagay na kami ng bib. Ang git dito kasi meron silang ganito. May pabib. May pabib. May pabib si Mayor. So, start tayo sa side dishes nila. Kimchi. And the usual kimchi. And then next. Cabbage. Parang lettuce yan na may something, parang salad. Ito, steamed egg. Kanyang favorite, steamed egg. And then, dito naman is meron silang chili na corn. Tapos, meron din mga lettuce. Ayan. Ito yung parang medyo manghang. Hindi ko alam yung tawag eh. And ito, na-surprise ako, meron silang kimbab. Sobrang nakakatuwa kasi favorite ko to. Tapos, usually sa mga Korean restaurant is nakahiwala yung order nito. So, dito is unlimited side dish. Tapos, meron na rin siyang kimbab. So, nakakatuwa lang. Yeah, we have cheese also here. Ito yung minimel. And then, yung the usual na lettuce, spices, garlic. And then, ano, yung mga kakaiba, onions, and then meron pang, ano, parang... Papaya ata. Squash. Hindi, I think squash. Yeah. Okay, so start tayo. Iluluto na muna namin itong isa-isa. So, yung una nating tatry is yung number one, sliced steak and tenderized fresh pork bellies. Habang niluluto yung pork, tikman muna namin yung mga side dishes. First, ako, una kong titikman is yung... kimbab. Ako gusto kong tikman yung kimchi nila. Kasi mahilig ako sa kimchi pag sa gyupsal. Gusto ko kada subo ko na pork beef, merong kimchi. Sakto na yung anghang niya. Saka lasang kimchi talaga. Kasi merong mga kimchi na ano, iba yung lasa. Parang kulang yung pagduro. Yung kimbab ang sarap din. Sobrang siksik niya guys. Tingnan nyo. Diba? Kimchi nila is hindi siya ganun kapula, pero yung lasa, tingnan natin. Perfect yung lasa, parang burong-buro talaga. So, ayun nga mga kalakwacha, ang price dito is $4.99 lang siya. Unlimited na siya na pork and beef magkahalo, pati meron na siyang rice. Tatag-isa kami. And then, meron ding pa-iced tea si Mayor, may patubig si Mayor, yan lahat, kumpleto yon. Kaya sobrang sulit niya kasi sa mga pagkain ko sa iba't ibang samgyupsal, parang mura na dito, no? Mura na yung $4.99. Tapos meron din silang ramen, may mga tteokbokki. Ayun! May tteokbokki sila sa ibang Korean resto na samgyupsal. Naghahanap ako ng tteokbokki, wala akong makikita. May kimchi fried rice pa sila. Soju, normal naman na may soju. At ang alam ko, meron pa sila ditong ice cream after this, kasama nung unlimited. $4.99 wow, actually. Sobrang sulit nun ah. Try natin ibang side dish. Eto, tatry ko to. Eto yung parang, ano rin, lettuce na may manghang something. Hindi, ano pala siya? Yung onion leaves. Onion siya. Onion leaves na mayroong halong lettuce na may onions, na may manghang. Pero masarap po. Ito manghang. Ito yung parang may peanut. Tapos ito, bago lang to sa paningin ko.
yung corn na may cheese. Yung steam egg nila, mukhang masarap eh. Sarap guys. Masarap. Masarap pa. Hindi ako masyadong makain ito pero parang napalawang subo ako. So malapit nang maluto yung aming pork. I-grill na rin namin yung number 2, which is Daitei Samgyeopsal. This one is sliced and aged fresh pork belly. So pork belly siya ulit. By the way guys, this Golden Baboy is open from open until 2 a.m. actually. 9 a.m. ata yung bukas. And then hanggang 2 a.m. siya. Kaya yung mga night owl dyan, mga nocturnal like us, pabor to sa inyo. Ikakat ko lang tong pork kasi yung number 1 is medyo makapal siya. Nakita nyo? So pagka ganitong makapal is kinakat ko siya para mas maluto siya ng maigi. Lalo kapag pork. Kasi pag pork, hindi siya safe na kainin ng half cook. Diba? Yes. Yung beef mas okay siyang kainin ng half cook. But pag pork... mas mabilis maluluto pag nakakat. Yes. Yung texture pa lang ng pork nila, parang ang fresh. Diba? Tignan mo. Oo nga eh. Tignan na natin tong number 1. Anyway, yung mga sauce nila is ganun pa rin naman. Ito yung pinaka-favorite ko, ito. Ayan. Yung gusto kong yung oil na may asin sa pepper. Ah, okay. Oh, yun din yung gusto ng iba kong friends. Kaso wala ito. Or pwede naman natin manghingi, palagyan. Spray ko siya dito. Try ko ng anong walang sauce para masarap din. In fairness dun sa pork nila, hindi masyadong mataba. More on laman. Oh, more on laman. Yung mga natatry ko ngayon itong pork sa ibang mga samgyeopsal, grabe yung taba eh. Parang konti na lang yung laman. Ito solid, puro laman. Kahit wala siyang sauce, masarap. Ako meron akong ano, trivia. Itong sili pala na to, hindi ito manghang. Gusto mo i-try? Hindi you talaga, promise. Try ko ah. Hindi manghang. Lately ko lang siya nalam. Hindi ko talaga ito pinapansin. Kasi akala ko mahang siya. Nung tinry ko kumain minsan, hindi pa rin yung mahang. Kasi may ganito pa sa loob. May pa-mushroom. Mushroom ba yan? Di ba allergic ka dyan? Tama ba? Ano? Sa mushroom. Mango lang. Anong parang dahon? Mint. Ah, mint. Oo nga. Ang dami lang dahon ah. Yung mga onions na pwede mong isama habang niluluto mo. Yung iba, garlic para lang meron. Para papadagdag ng flavor. Meron ba sa iba? Lalagay ko na yung number 3. Yun yung Yang Gryu Samgyeopsal sliced steak and then rice pork belly with seasoning. So puro pork pala itong 1 to 5 is puro pork. So dalawa lang sa menu nila yung beef. Sobrang organized na presentation ha. Saka hindi pa na hindi sila matipid, binibigay na nila lahat. So yung number 2 nila is parang nipis na pork, parang pa-bacon na siya. So ganun siya kanipis. Yeah. So ngayon, tintikman natin is nila. Full mozzarella na pag natunaw siya. Ay, oo nga. Oo, mozzarella nga siya. Wow. Sarap. Ang mga gusto ko sa cheese eh. Ayaw magpakubo ah. Subo mo na yan. So, yun. Ilalagay na natin yung number 4. Gochujang Samgyeopsal sliced pork belly with sweet and spicy sauce. Ah! Tikman na natin itong number 2. Masarap siya. Parang bacon. Panalan. Manipis siya pero malasa. Yung cheese niya. Wow! Grabe na nga ba? Ganyan sila kaasikaso dito. Kahit nakikita na nilang ang dami pa ng mga pork, talagang nag-aalok pa sila. Sarap na kimchi talaga nila. True. Oh? Makahalong ano, promotion. Masarap talaga. Honest review to ah. Honest review. Sarap ka. Number 5 is Yang Gryu Daitei Samgyeopsal sliced pork belly with seasoning. So titikman na natin yung number 3. Unahin natin ng ano, walang sauce. Sarap din yung flavor niya. Tikman natin ngayon na may cheese. Parang sarap ng cheese ha. Oo nga, ang dikit eh. Sa iba kasi, yung may cheese sila pero parang cheddar. Tatry ko yung number 3 sa lettuce.
Ganito ba kayo kumain ng samgyupsal? Ako kasi ganito ako yung talaga usually. Nagawa ko is yung gulay, tapos lalagay ko dun yung meat, tapos yung kimchi sa loob. Yeah, tapos, ganyan talaga kumain ng samgyupsal eh. Kaso ako talaga yung kimchi lang talaga. Meron siyang ano eh, lasa na makaiba. Number two. Parang marinated siya. Marinated nga. Parang malinamnam. Ganun. Yung dulo ng sili, manghang. Manghang na. Manangga samgyup ka, mas kinakaya mo yan, mo. Alam nyo kasi yung ibang samgyupsal, hindi unlimited yung egg nila, isang serving lang. So next, tikman natin yung number 4. Ito yung sweet and spicy nila. Yung texture niya palang halata mo na sweet and spicy. Na spicy pala. Ang sarap nito. Ang sarap nga na pagka-sweet niya yun. So after this mo malalasaan yung spicy niya? Sa kahit aksidente mo siyang masunog ng ganito, sarap pa rin. Kasi parang sugar niya lang yung nahulog. Natikman mo. Nalalaman nyo sa full vlogs kapag nasasarapan ako dun sa food. Ay, ayaw ko yun. Ang sayo sa'yo. Thank you! Meron ulit kami steamed egg. Unlimited ang steamed egg nila na may cheese sa taas. Cheese ba yun? Oo, ano? Yes. Parang sarap. May cheese pala sa ibabaw. So, titikman namin yung last na pork. Ito yung number 5. Kasi mamaya beef na tayo. So, ito yung... Ay, hindi pala ito. Ito. Maninipis din siya, yung number 5. Parang pabayko na rin siya. Parang more on pabulgogi style. Ah, bulgogi. Bulgogi. Hindi ko na ikakat, parang masarap siya ng ganito eh. Sarap na. Ano, sa sobrang sarap, hindi ka na nakapagsalita niya. Ang sarap. Hindi na nag-review, kumain na lang. Ang pagkasarap niya, ang bagay dun sa cheese. Ano pangalan niya na? Number 5. Yung number 5. Pork ba talaga to? Parang beef. Pork with seasoning. Lasang bulgogi, pero pork yung gamit. Yun, nagpapalit na kami ng grill. Gusto ko yung grill nila dito. Kasi doon sa samgyupsal, yung mayroong mga sauce sa gilid, saka egg. Oo. Kilala nyo na kung ano yun. Tawag na ito? Yung mantika na pupunta doon sa... Yung mga mantika na pupunta na doon sa egg. Cheese, sa cheese. Egg. Yun. Ayaw ko rin ng ganun. Ito, meron siyang ano, labasan ng mantika. Yes. Next, tikman na natin yung beef na to ha. Dalawa lang yung beef nila. This is Wu Samgyupsal Sliced and Aged Beef Loin. Yung number 7 naman is ito. Sada! Ano? Yanggyum Wu Samgyupsal Sliced Beef Loin with Seasoning. So parehas lang sila ng meat na cut, pero ito is may seasoning. May flavor. So this one is plain. Ganda nung texture nung fresh nila na beef. Halata mo siya na fresh kasi sobrang red siya. Diba? Makita nyo. Tapos ito, bagong refill na naman yung aking kimbab. Nakakatuwa talaga. Kasi ang mali, ano kaya to? Ibang presyo to sa ibang restaurant. Tikman na natin yung number 6 na beef. Ito yung beef na walang seasoning. Actually, sa mga samgyupsal, ito talaga yung favorite ko. Yung beef na, ano lang, na plain. Pero ang linamnam na ng plain nila. Malalasaan niya talaga yung flavor ng beef. Gusto ko siya i-try sa mint. Kasi ngayon lang ako nakakita nito. I think nakakain na ako nito sa Vietnam. Try natin siya ibalot. Isang buo? Yes. Huh? Try it. Crap. And last but not the least, yung number 7, titikman na natin siya. Ito naman yung beef na may seasoning. Titikman ko ngayon to na meron yung mint, yung parang ginawa niya, babalot natin. Sobrang lambot. Ang lasa. With the mint. Hindi naman siya weird. Hindi, sarap. Ito yung pinakamalambot sa lahat. And then guys, ito yung ice cream nila na serving.
hindi pala siya unlimited, but it's good kasi one scoop siya na marami rin yung serving niya. Vanilla with whisk of chocolate. Ang ganda ng quality ng ice cream lang, sarap pa. Hindi kagaya nung ibang na freebie na kutsu-kutsu. Sarap. Ang ano niya, ang smooth ng vanilla niya. Kita niya? Ang thick, diba? So, ayun na nga mga kalakwacha, no? Mag-overall judgment na kami. Ang ako, ang pinaka nagustuhan ko sa kanila is ang fresh ng mga meat, actually. Saka ito, syempre kanina ko pa sinasabi na unlimited the kimbab. Kasi sa ibang side dish ngayon lang ako nakakita na side dish to. Tapos, ano pa ba? Ang bilis ng serving nila. As in, napaka-maasikas sila kahit maraming tao. Kanina maraming tao. Ngayon, ano, parang dalawa na lang kami. Kasi anong oras na? Time check, it's on na magka-12 na po. Ganda yung ambience niya sa kayong environment. Sobrang ayos, saka sobrang linis. Yes, saka sobrang... Ang ganda rin ang mga table nila. And sa food, yung pinaka-favorite ko. Yung hindi marinated na beef, sobrang fresh niya, solid na solid. And gusto ko yung ano nila, steam egg, kasi meron cheese sa ibabaw. Ang organized nung pagbigay nila ng mga meat. Talagang yes. Binibigay na nila yung, ano, yung lahat. Parang ayaw nilang naubusan ng, naubusan ano, ng laman. Ng meat yung... Saka ano, ang ganda nung plate nila for the meat. Ganito lang siya kaliit, so napaka-tipid niya sa space. Hindi hassle na kagaya nung sa ibang mga samgyupsal na nagkakandara pa na kayo sa pagpapatong ng plato. Na-experience nyo yun, di ba? Yung mga mahilig ka samgyupsal dyan na, uy, sana natin ito ipapatong kasi masyadong malaki, takaw space yung mga lalagyan. Ito sa kanila, maliit lang. Kailang refill kami ng kimchi kasi yung sarap. Tapos yung gulay nila is ang ganda ng texture. Ito, hindi siya yung parang dry na, alam niyo parang mga burnout dun sa dulo, na mga sa lettuce, di ba, ganun. Sa kanila, hindi, malinis and fresh, everything is fresh. May iba pang lettuce na na-experience ko sa mga nakina ko, meron pang mga buhangin-buhangin eh. Sa kanila, wala. Malinis talaga. Yung grill nila, kahit na itaas mo to, hindi pa rin siya... Mausok, hindi mausok. Hindi siya mausok. Hindi rin siya naamoy sa buhok ko. Bango pa rin ang buhok ko. Yung iba kasi pag lumabas ka, parang... sumanib sa'yo yung buong ano, kapangyarihan sa gyupsal. So, yun na nga yung aming final review dito sa Golden Baboy Korean Restaurant. And isa pa, meron akong, na ano yung pagpasok namin ang fresh nung aura. Hindi siya kagaya ng ibang samgyupsal na alam mo yung pagpasok mo na... Ang usok-usok. Oo, ang usok-usok. Tapos ramdam mo na yung mga mamantigang ano elemento. Alam mo yun? Gets mo? Kung nagka-samgyupsal ka lagi, gets mo yun? Parang ano, pagpasok mo palang nauumay ka na doon sa... Parang piniprito ka rin. Parang ganun. Dito hindi, ang fresh niya, lakas ng aircon nila. Ang linis nila. Saka I like the colors nung... Oh, ang ganda ng color combination. Ang ganda ng color combination na yung interior design nila. Napansin ko talaga. Ang ganda. Enjoy ka ba sa ating... Sobra, sobra nang enjoy. Masarap talaga. Kaya punta na kayo dito guys. Lalo na yung mga taga QC dyan. Kung malapit lang naman kayo. Very affordable and very madaling puntahan. Waste nyo lang siya. And there you go. Actually, kahit hindi nyo siya i-waste, madadaanan nyo siya kung taga dito kayo. Ilang maraming salamat sa mga nanood. Thank you again Golden Baboy for inviting us to try your... awesome foods and services. Yes, naman talaga nag-enjoy kami at talagang babalik ka ba dito? Yes, sir! Ako rin, babalik ako dito. Ang ganda, promise. Ganda, perfect so. For date and family gatherings. Yun lang, maraming salamat mga kalakwasha. Like, comment, and subscribe. Share, ano pa? Ring the bell. Subscribe din sa kanya, yung channel niya. Guys, subscribe. Ba? And okay, like nyo rin yung fanpage niya, Mark Visuals on Facebook. Thank you for watching. See you next week. Bye-bye.